Hi, this is Marty once again and welcome to my channel. It can only be with true passion that one can conquer and accomplish what Filipino hero Jose Rizal had in his 35-year life. He stopped at nothing when it came to expressing his love not just for his country but also his women. His travels across the Philippines and the world swayed him into multifarious relationships that colored almost half of his life. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Ang kanyang mga paglalakbay sa buong Pilipinas at sa mundo ay nag-udyok sa kanya sa iba't ibang mga relasyon na nagbigay kulay sa halos kalahati ng kanyang buhay. But amidst the flirting, he was a big believer that women should be empowered. There are 9 women on record. Hindi para sabing seryoso ang lahat ng relasyong yon, ngunit itinuloy niya kapag gusto niyang ituloy. Alagaan at least at ipinakita ang kanyang pagkakaasikaso at kagandahan ng walang kapatawaran. Number 1, Segunda Katigbak. First love never dies, they say, unless your first love is already engaged to be married when you met. Then you have to let it go really fast. Such was the case of Jose Rizal and Segunda Katigbak, a Batangueña whom Rizal met when he was only a 16-year-old boy. Nagkita sila nang bisitahin ng batang bayani ang kanyang lola kasama ang kanyang kaibigan na si Mariano Katigbak, kapatid ni Segunda. Ang mga Katigbak ay malapit sa lola ni Rizal at nagkataon si Segunda ay nasa bahay ng lola nang dumating sina Rizal at Mariano. Atraksyon sa unang tingin. Si Segunda ay isang matalik na kaibigan din ng kapatid ni Rizal na si Olympia na binibisita niya linggo-linggo sa La Concordia College. Naging sobrang close ang dalawa. Gayunpaman, si Segunda ay kakasal na sa isang lalaking nakatira sa kanyang bayan at kinakailangan ni Rizal na itigil ang paghabol sa kanya. Number 2, Leonor Valenzuela. Leonor Orang Valenzuela, Rizal's second object of affection, is literally the girl next door. Nagkakilala sila noong si Rizal ay isang sophomore medical student sa Unibersidad ng Santo Tomas, kung saan nakatira din siya sa boarding house ni Doña Concha Leyva sa Intramuros, Manila. Si Orang na noon ay isang 14 na taong gulang ay kanyang kapitbahay. Sa panahon ng panliligaw, si Rizal ay sinasabing nagpadala kay Leonor ng pribado at lihim na mga liham ng pag-ibig na isinulat niya gamit ang di nakikitang tinta na gawa sa tubig at asin. Siya ay sanay din sa chemistry. Para mabasa ang mga letra, kinailangan ni Orang na painitin ang sulat sa ibabaw ng kandila o lampara. Number 3, Leonor Rivera. Leonor Rivera and Jose Rizal lived the tragedies of Shakespeare's poems. They met when Rizal was 18 and Leonor was 13 at the boarding house of Rizal's uncle in Intramuros, Manila. Leonor was Rizal's second cousin. Ito ay isang perpektong kwento ng pag-ibig sa simula. Siya ang matalinong anting-anting at siya ang magandang estudyante na may magandang boses sa pagkanta at isang mahuhusay na manlalaro ng piano. Hindi nagtagal sila ay nahulog sa pag-ibig. Ngunit, habang lumilipas ang mga trahedya na kwento ng pag-ibig, kinukubkub sila ng mga hadlang.
lubos na hindi sinang-ayunan ng mga magulang ni Leonor ang kanilang relasyon dahil nag-iingat sila sa pagiging filibustero ni Rizal. Sa kanyang mga liham, tinawag ni Rizal si Leonor na taimis upang itago ang kanyang pagkakakilanlan. Bago umalis patungong Europa noong 1882, sinabi ni Rizal na natagpuan na niya ang babaeng nais niyang pakasalan. Ngunit, naging ang kanyang kapatid na si Pasiano Rizal ay hindi sumang-ayon sa idea. Sinabi na hindi patas kay Leonor kung iiwan siya nito pagkatapos ng kasal. Ngunit, ang kanilang pag-ibig gaya ng mga batang pag-ibig ay gustong sumalungat sa lahat ng humahadlang. Bagaman hindi sila nagpakasal, sinubukan nilang ipagpatuloy ang pagpapadala ng mga liham ng pag-ibig sa isa't isa na marami sa mga ito ay naharang at itinago ng ina ni Leonor. Noong 1890, sumulat si Leonor kay Rizal na nagsasabi na siya ay kasal sa isang inhinyero na Batangueña na nagngangalang Henry Keeping. Noong taon ding yon, natuloy ang kasal. Sa pamimilit ng kanyang ina, sinunog ni Leonor ang mga sulat ni Rizal sa kanya, ngunit sinabing iningatan niya ang mga abo ng mga liham na yon. May kwento na itinago niya ang mga ilan sa mga abo na ito sa laylayan ng kanyang wedding gown. Ngunit, hindi doon natapos ang kanilang madilim na pag-iibigan. Noong 1893, namatay si Leonor sa ikalawang panganganak. Ipinapakita ng mga dokumento na nang marinig ni Rizal ang balita sa pamamagitan ng kanyang kapatid na si Narcisa, hindi siya nagsalita ng ilang araw. Pinaniniwalaan na immortalize ni Rizal si Leonor sa pamamagitan ng karakter na Maria Clara sa Noli Me Tangere. Number 4, Consuelo Ortiga Rey. Consuelo Ortiga Rey was the daughter of Don Pablo Ortiga Rey, who was the mayor of Manila when Maria de la Torre was the governor. While Rizal was in Madrid, he would hang out at Don Pablo's house, which became a place where Filipino students would often get together. Through one of these gatherings, Rizal met Consuelo. Nagpakita siya ng pagmamahal kay Consuelo, ngunit hindi siya seryoso sa kanyang pagtugis dahil engaged pa rin siya kay Leonor Rivera noong panahong yon. Oo, mahal niya ang piling ng mga babae, ngunit sa maikling panahon na yon, siya rin ay nag-iisa at nananabik sa pisikal na kawalan na iniwan ni Leonor. In the end, Consuelo got engaged to Rizal's friend Eduardo Diletti. It is said that Eduardo's love for Consuelo was also the reason Rizal didn't pursue the mestiza. Number 5, Seco o Si. In many of his diary entries, Rizal wrote about how he was charmed by the Japan's beauty, cleanliness, and peace and order. But if there was one thing that almost kept him in the country where cherry blossoms bloom most beautiful, it was a woman named Seco o Si, affectionately called Osay-san. Noong 1888, kararating lang ni Rizal sa Japan mula sa Hong Kong sa isang paanyaya na kumuha ng alok na trabaho sa ligasyon ng Espanya. Isang araw habang nasa office grounds siya, nakita niya si Osay-san na lumampas sa gate ng legation at nabighani siya sa kagandahan nito. Sa tulong ng isang Japanese gardener, hiniling niyang ipakilala siya sa babaeng nakabihag sa kanyang mga mata at pumayag ang hardinero. Si Rizal ay nagsasalita ng maliit na Hapon noong panahong yon. Kaya ang hardinero ay kailangang magsilbi bilang isang tagapagsalin. Gayunpaman, ilang minuto sa pag-uusap, nakita nilang pareho si Osay-san na nagsasalita ng Ingles at Pransis na nakaginhawa habang nagsasalita si Rizal ng parehong wika. When the language barrier was broken, they began to develop a relationship.
Lumipas ang mga araw, tinuruan ni Osay-san si Rizal ng mga paraan ng mga Hapones. Nagpunta sila sa gallivanting, pagbisita sa mga museo, gallery at universidad. Pinag-usapan nila ang tungkol sa sining at kultura. Inilipat ang kanilang wika mula sa Pranses tungo sa Ingles at pabalik ayon sa gusto nila. Ang kanilang pagmamahalan ay parang bata at masigla. Ayon sa maraming salaysay, handa si Rizal na lumipat sa Japan, manatili sa piling ni Osay-san at mamuhay ng matiwasay kasama ang kanyang pag-ibig. Sa kasamaang palad para sa relasyong ito, tatawag ang mga tungkulin sa pag-save ng bansa at kinailangan niyang umalis sa Japan papuntang San Francisco. Hindi na niya nakita si Osay-san. Ang kanilang pag-iibigan ay tumagal ng halos 2 buwan. Another woman of Jose Rizal's life is number 6, Gertrude Becket. In the same year, he began and ended his relation with Osay-san. Our Dr. Jose Rizal, then 27, went to London and met a woman named Gertrude Becket, the eldest daughter of his landlord. Gertrude showered Rizal with all the love and attention of a girl who is hopelessly in love. She even assisted Rizal as he finished some of his popular sculptures, Prometheus Bound, The Triumph of Death Over Life, and The Triumph of Science Over Death. He called her Getty, she called him Petty. But all documents led to say one thing: the feelings weren't mutually shared. In 1889, Rizal left London, leaving Getty with a composite engraving of the heads of the Becket brothers. Sinabi ni Marcelo del Pilar, kaibigan ni Rizal, na umalis si Rizal sa London upang lumayo kay Gertrude, na ang idea ng kanilang relasyon ay higit pa sa kung ano talaga ito, ang pinaka-nakapagpahirap na uri, isang pag-ibig na hindi nasusuklian. Number 7, Suzanne Jacobi. Maybe Rizal was repulsed with the idea of having an idle mind. Sa lahat ng kalungkutan at pagkabalisa mula sa kaguluhan ng kanyang bansa at pamilya, nagawa pa niyang punan ang kanyang mga sandali ng paghinga sa pag-aaral sa mga bagong bagay, tulad ng pakikipaglandian sa mga babae. Pagdating niya sa Belgium noong 1890, tumira siya sa isang boarding house na pinamamahalaan ng 2 kapatid na babae ng apelyido ay Jacobi. Ang magkapatid ay may pamangkin na nagngangalang Suzanne. The relationship was probably a fling too, as Rizal made no mention of Suzanne when he wrote letters to his friends about his stay in Belgium. Rizal left the country in August that year. Suzanne was heartbroken. Rizal continued writing El Filibusterismo, writing for La Solidaridad, and worrying about his family back home. It was said that Suzanne wrote Rizal letters. Rizal may have replied once. In 1891, Rizal went back to Belgium not for Suzanne, but to finish writing El Filibusterismo. He stayed for a few months, left and never returned. Number 8, Nelly Boasted. Remember that famous time when Antonio Luna and Jose Rizal almost got into a duel because of a girl? The girl in the middle of that madness was Nelly Boasted. Rizal and Nelly met in Biarritz, where Nelly's wealthy family hosted Rizal's stay at their residence on the French Riviera. Before Biarritz, Rizal already made friends with the Boasted family a few years back, and even played fencing with Nelly and her sister. Sa kanyang pamamalagi sa magandang bahay bakasyonan sa Biarritz,
Nalaman ni Rizal ang pagkikipag-ugnayan ni Leonor Rivera at naisip niyang ituloy ang isang romantikong relasyon kay Nelly, na isang klase, edukado, masayahin at matipuno. Matapos mapatatag ang kanilang relasyon, sumulat si Rizal sa kanyang mga kaibigan na nagsasabi sa kanila tungkol sa kanyang balak na pakasalan siya. Lahat sila ay sumusuporta kasama si Antonio Luna. Although they seemed like the ideal couple, marriage for Rizal was still not meant to be. First, Nelly's mother did not think Rizal had the resources to be a good provider for her daughter. Second, Nelly wanted Rizal to convert to Protestantism. Rizal refused, but the relationship must have been strong enough because they ended up being friends after all the drama. And last but not the least, number 9, Josephine Bracken. Josephine Bracken was the woman who stayed with Rizal until his execution in 1896. She was also allegedly the woman who Rizal married. However, accounts of their marriage have been much debated over the years. Josephine was the adopted daughter of one George Topher, whom she lived with in Hong Kong for years before she needed to seek help from an ophthalmologist due to George's blindness. Pagkatapos ay humingi sila ng tulong kay Jose Rizal na natapon na doon sa dapitan Zamboanga del Norte. Sina Rizal at Josephine ay nagmahalan at sa loob ng isang buwan ay nagpahayag sila na gusto na nilang magpakasal. Ngunit, tulad ng ibang Rizal great loves, ang isang ito ay muling naging komplikado. Walang pari ang magpakasal sa dalawa sa mga kadahilanang hindi pa malinaw. Ngunit marahil ito ay dahil sa katayuan ni Rizal sa politika. Nang walang legal na papel, si Rizal at Josephine ay namuhay ng magkasama at nagkaroon ng isang anak na lalaki na namatay ilang oras pagkatapos ng kapanganakan. Pinangalanan ni Rizal ang kanyang anak sa pangalan ng kanyang ama na si Francisco. Hanggang ngayon, walang legal na patunay na ikinasal sina Josephine at Rizal. Sa pagbabalik tanaw, marahil si Rizal ay hindi inilaan para sa isang mahabang pangako, tulad ng kasal, sa lahat ng kanyang paglalakbay at mga obligasyon sa pakikipaglaban sa kalayaan. Thank you very much for watching. And according to Mark Misser, bravery is not the absence of fear, but the action in the face of fear.